Hello guys, ngayon magluluto na naman tayo ng tofu with tomato. Ayan, ito yung gagamitin natin guys. Ayan. So, ang gagawin ko ngayon, hiwa-hiwain ko muna dito yung ating kamatis. Yung ganito rin. Ito yung tofu guys, hindi ko pa na-prepare. So, ikaganyan natin yung kamatis. Ganyan. Like this. Ganyan. Kaya pala siya guys, hiwain ko siya ng ganito kasi pakuluan ko siya na mainit na tubig para matanggal itong balat. Kasi pag may balat kasi alam mo yung matatanda pag kumain parang hassle sa kanila. So ang gawin natin, hiwa-hiwain natin to dito, ganyan. Tapos pakuluan natin sa tubig. Yan. Ang talim lang kasi ng kutsilyo ko kaya yan. Ayan. So, ganyan siyang gagawin ko guys. Tapos, magpakulo tayo ng tubig, ilagay natin ito. So, ganun lang siya kadali. So, handa muna natin yung ating kakailanganin. So guys, ayan na yung ating pinakulong tubig. So, ilagay na natin yung ating kamatis para matanggal itong balat. Dalawang kamatis lang gagamitin natin. So, takpan ulit natin guys. So guys, tingnan na natin yung ating kamatis. So, ayan. Tingnan nyo guys. Ayan, nagtatanggal yung balat niya. Ayan. Kailangan kasi matanggal yan. So, okay. Sa tingin ko, okay na yan. So, hanguin na natin. So, guys, ito na yung gagamitin natin. Yung ating tomato, na ko na yung kamatis natin. Na-slice ko na. Tapos, ito na yung ating green onion. At saka, naglagay din ako ng kunting luya, guys. At ito yung ating tofu. At saka ito yung ating cornstarch. May cornstarch din akong ginawa guys. Mamaya pag last, ilalagay natin yan. So, ang tofu natin guys, pakuluan muna natin siya about 2 minutes. Ganun. So, ako ng tubig. Pakulo ako ng tubig. So, antayin na lang natin kumulo yung tubig at ilagay natin yung ating tofu. So, ayan na guys, kumulo na yung ating tubig. So, ilagay na natin yung ating tofu. 2 minutes lang siya guys. Yung lutuin lang natin. Nahulog pa yun. So, takpan natin siya ulit. Ayan guys, magpapainit na rin tayo ng kawali para ikisa na natin yung ating kamatis. Ayan. So guys, okay na yung tofu natin. Haunin na natin siya guys. Ayan. Okay na siya. So ang gagawin natin is ilipat natin siya. Patuluin natin siya. Ilipat natin dito. Ayan. At dahan-dahan lang guys kasi baka madurog yung pangit naman tingnan yung durog na durog yung ating tofu. Wala na tayong makikita niyan. So, sa akin pala, kung kayo, lakihan nyo yung pag-slice guys. Sa akin kasi naliitan ko kanina. So, kung sa inyo naman, pwede nyo namang lakihan para hindi siya madurog pag halo-halo. Extra careful na lang talaga pag naghalo-halo ka ng pag hinalo mo siya. Kasi madurog. Pangit naman tingnan kung puro durog na lang yung tofu natin. Ayan. So, ito na siya guys. Nilagay na natin siya. Iti-train muna natin siya. Ayan. So, lagay ko lang siya dyan. Ganyan lang. Ngayon guys, magpapainit na tayo ng kawali. Ayan. Mainit na siya kasi nilagay ko na kanina para sa ating kamatis. Igisa natin yung ating kamatis guys. Ayan. So, lagyan na natin ng cooking oil. Ang gamit namin cooking oil dito sa bahay is yung olive oil. Ayan.
So, ayan lang yung nilagay ko guys. Kunting langis lang. Kunting oil lang. Ayan. So, painitin lang natin sa saglit yung kunting oil natin. So, guys, ilagay na natin yung ating luya. Ayan. At, ayan, halo-halo natin. Sabay na natin yung ito. Ayan. Yung dulo ng sibuyas. Dulo ng gulay. At itong ating tomato, yung kanina. May tubig na lang siya guys kasi sinama ko na siya kasi yung konti lang. May tubig siya kasi diba pinakuluan natin siya kanina. So ayun, may tubig na siya. Ayan. So gisa-gisahin lang natin guys. So maglagay na tayo ng kunting asin guys. Ito yung asin na ilagay ko muna. Dagdagan ko natin. Yan. At maglagay na rin ako ng sugar guys. Yan. So, halo-halo lang natin. So, okay na siya guys. Okay na yan. Ilagay na natin yung ating tofu. Lagay na natin. Ayan guys, maglagay tayo ng tubig. At maglagay tayo ulit ng kunting asin guys. Ayan. Asin ulit. At yung lasa naman, depende yun sa inyo guys. Sa akin kasi ayaw nila ng maalat. Dito yung mga matatanda. At mostly naman sa Taiwanese. Ayan. So, okay na siya guys. Takpan muna natin. So guys, tingnan na natin. Ayan. So ilagay na natin yung ating cornstarch guys, kanina na hinanda. Ito. Siyempre, yung ating dahon na sibuyas. Kung marami naman kayong sibuyas guys, damihan nyo na yung dahon. So, ayan, ready to serve na siya guys. Pero tikman ko muna siya. So guys, ito na yung ating tofu with tomato guys. Ayan. Napaka-healthy po nito guys. Ayan, kahit ganyan lang siya, super healthy siya. Ayan, yung kuko ko, may extra pa talaga. May extra pa yung kuko ko. Ayan, so, ayan na siya guys. Ganun lang siya kasimple guys. At sana mag-like, subscribe kayo sa channel ko. At mag-comment down below na lang din po kung ano pa yung suggestion nyo para maluto ko rin. Salamat! Bye!